Morning po mga saksid. So yun, this is JMG Agri TV aka Organic Don't Panic. It's organic. So nandito po tayo sa Mapandan dito sa Barangay Baluling. Kaluling sir. Baluling. Ay Baluling pala no. Barangay Baluling, Mapandan, Pangasinan. At ngayon mga saksid, syempre yung ating vlog ay kakaiba naman dahil first time natin magba-vlog no sa mga crayfish. Crayfish no. Kung sino yung may mga alam sa mga ganitong alagain, tong crayfish. Marami po dito, marami na rin ang nakapag-alaga rin siguro at marami na rin mga nagpa-farm na ito no, at syempre pwede rin to sa mga farmers na pwedeng gawin nilang part-time or gawin nilang negosyo itong na to, crayfish na to. Kaya samahan niyo ako mga saksid, alamin kung ano nga bang proseso, kung ano nga ba ang na itutulong niya sa atin, lalo na sa mga negosyante rin ng mga magsasaka. So yun, let's go mga saksid. So yun mga saksid, syempre ang mag-explain sa atin, kasama natin si Sir, ano pangalan niya, Sir? Si Yoyo. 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 Si Sir Yoyo, no? So, si Sir Yoyo yung mag-explain sa atin dito kasaksid ng pag-aalaga ng crayfish. Kasi Sir, kayo po yung nag-aalaga, nag-handle na itong lahat ng crayfish, Sir, Opo. no? Opo. Paano, Sir, yung nila, Sir? Pagpa-process nila ng pagpapakain dito sa crayfish? Yung una, paano nyo siya, ilang oras ba yung pagpapakain sa kanila bago sila Yung pakain? isang araw, isa lang pagpakain ako dito. Isang araw? Isang araw lang. Okay. Isang beses sa isang araw? 6 p.m. Ay, 6 p.m. gabi? Gabi. Okay. Tapos, kinabukasan ulit na 6 p.m. sila kakain. Bukas. Okay. Ano yung mga kinakain nila, Sir? Yung feeds lang. Feeds? Feed. Anong feeds? Anong klaseng feeds yun? Kunin ko. Sige, Sir. Pero yun yung mga feeds sa baboy? Hindi. Mga maliit lang. Mga maliit ng pangisda talaga? Pwede Okay. Parang siya, abono. Style, no? Kunin ko. Okay. Sige, Sir. Pwede, Sir. Yes. Ayan, mga saksid. Ito pala yung niya, pagkain nila. Ayan. Anong tawag dito sa feeds na to, Sir? Mga ispuan. Ispuan. 801. Parang saan ka makabili niyan? Sa agriculture supply din? Shop lang. Shopee pwede. Ay, sa Shopee pwede. Pwede TikTok, shop. Ito lang yung kinakain nila, Sir, o kumakain rin sila ng mga gulay? Pwede ba sa pwede, mga gulay? Pwede sa mga gulay. Okay. Anong mga gulay yun, Sir? Mga katulad ng Yung dahon sa kamote, pwede yan. Dahon ng kamote. Mga dahon gulay-gulay. sa saging, pwede. Pwede sila kumakain. Ano yun, Sir? Parang gugutay-gutayin mo lang? Ilagay lang. Ilagay mo lang. Kainin nila. Makain lang sila. Tapos paano naman dito, Sir, sa pagpapalit sa tubig? Paano naman yung proseso sa tubig? Nagpapalit ba kayo? Magpapalit kami mga isang buwan. Isang bulan. Papalitan lahat? Bago palitan. Okay. Tapos kailangan nila yung may oxygen, no? Tapos itong Sir, paano yung setup? Bakit may mga ganyan sila, yung mga hollow blocks? Mga taguan nila. At taguan nila. Diyan sila tumatago. Kasi may nakita ko iba ganyan, di ba, PVC? Yung nasa PVC. PVC. Magtatago lang sila dyan. Tatago sila. Ayan yung crayfish. Ayan. Kunyari, Sir, ganito. Bibili ako sa inyo, for example, ng crayfish. Opo. Paano yung, niya, paano, di ba, nakabili na ako. Tapos, meron bang dapat aquarium ako na na bilihin? O kahit yung normal lang na, pwede. Basta nalalagyan ng tubig? Pwede yun, Sir? Pwede yan. Ano yung may re-recommenda mo, Sir, na For example, maganda ganito. Ganito talagang the yung best. pan. Kung gusto mo talagang magawa ng pan. Yung paramihin talaga sila, no? Opo. Okay. Ayan, mga saksid, sisilabasan. Tapos, Sir, ilang months sila, Sir, bago sila magbuntis? Yung Sir? Mga ilang months? Mga 2 months. Ayan, ganyan. 2 months bago mangitlog, Sir. Ito, to, Sir, babae? Lalaki yan. Ay, lalaki. Paano mo malalaman pag lalaki pala, Sir? May pulang sipit. Pag may pulang sipit, yung ganyan. Lalaki. Okay. Ayos din, mga saksid. Ito, babae ito, no? Ganyan, babae. Yung babae. Ayan, mga saksid, Yun, lalaki. Yan.
Ito, mga lalaki ito. Oh, ganyan. Basta may pulang sipit sir, Oo, lalaki siya. Lalaki. Ito ng mga ano sir, mga itlog to. Oh, mga itlog yan, mga tinakpan. Okay. Parang ano, may itlog na babae. May nakadikit sa kanya, gano'n. Oh, nakadikit sa katawan niya. Sa katawan ng babae. Tapos ito, lalaki din to, no? Oh, lalaki. Ba't siya nandyan, sir? Nakahiwalay? May bumili na sa ata. May ano na bibili. Prepare na lang. Prepare na lang. May buyer na. For example, sir, di ba, nakabili na ako sa inyo. Pwede ba yun, palagyan ko kagad ng dahon? Yung nakagad kainin niya? Para makatipid, no? Okay. Mas isustansya sila. Madali lang ba siyang alagaan, sir? Oh, madali lang. Tapos isang beses mo lang papakainin. Isang araw, isang beses lang. Isang araw, isang beses lang. Tapos yung tubig siguro dapat laging malinis. Yung hindi siya na hindi siya nadudumihan. Isang buwan bago na palitan ng tubig. Yun pala mga succeed kasi si sir pala 6 months pa lang kay sir nag-alaga, no? So yung may-ari pala nito is nasa ibang bansa, mga succeed. So ito sir, kung mabibilan nyo, ilan lahat ng crayfish nyo ngayon, sir? Hindi ko alam kung ilan lahat. Marami na. Marami na talaga, no? Sa isang ganito, ilan sila? Mga 80, 70. 17, 18. Tapos mga magkakaiba pa. Magkaiba pa. Pwede mo pakita sa akin, sir, yung mga ibebenta na, yung mga ready na ibenta? Pwede pakita? Saan, sir? Saan yung mga ready na ibenta sa atin? Diyan. Itong isa, mga ganito. Ganito. Bakit pala may isdang maliliit, sir? Okay lang yun. Hindi naman nila kinakain. Para may kasama sila. Para may kasama lang, no? Okay. Gapi. Kala ko kinakain din nila? Yan, ganyan lang. Okay. Sama lang sila lahat pag makain. Sige, sir. Dibon mo naman kami, sir, dito pa sa iba. Sir. Sa panto. Ito parang, kunti lang yung no? Mga konti lang dito. Kunti lang dito. Agisan ko yung pagkain para lumabas. Sige, sir. Agisan natin, mga succeed. Sa isang buwan, sir, ilang sako, ilang kilong ganyan na nagagamit niya dito? Mga 1 kilo. Mga isang buwan. Isang buwan? Sa Bago na yun? Lahat na yun dito, sir, ha? Lahat na. Ang tipid niya. Kunti lang yung pagkain. Grabe, no? Zoom in pa natin. Para makita talaga. Yan. Galing. Ulit namin, no? Yung iba, sir, PVC, yung hollow blocks pala, pwede rin pala, no? Pwede. Basta may taguan lang sila, okay na yan. Basta may taguan lang sila. Ayun nga, nagsisilabasan sila. Bago maglagay ng tubig sa pan, mga 2 days bago ilagay, mag-stock water. Mag-stock. 2 days bago ilagay yung tubig. Paano ulit yun, sir? Kasi pag ganito. Yung galing yung tubig sa gripo. Sa gripo. Yung mag-stock tayo ng mga 3 days, 2 days. Dito, i-stock dito? I-stock. Bago ilagay yung crayfish? Okay. Bakit ganun, sir? Bakit kaya ganun? Kasi may chlorine yung tubig. Mamamatay sila pag may chlorine. Okay. So, kung galing siya sa poso, sa deep well, yung bomba, pwede? Pwede. Pwede agad na pagkalagay dito, pwede na agad sila ilagay. Okay. Pag kunyari, sir, napasobra sila ng kain, napakain mo ng 2 beses, okay lang? Okay lang sila. Kakainin naman nila pag pag nagutom sila. Actually, mga succeed, first time ko lang talaga nakakita ng crayfish. First time ko lang talaga, sir. Nagkaroon ako ng interest sa kanya. Kasi yun nga, na ang laki ng bentahan niya sa merkado din. At saka madali raw siyang alagaan. Diba? Madali raw, nasabi niyo rin, sir, madali siyang alagaan. Kaya talagang nagkaroon ako ng interest. Ito yung isa. Anong tawag nun, sir? Krillings? Krillings pag maliit pa. Pag maliit pa. Mga ilang 2 buwan? 2 buwan. 2 buwan maliit pa. Ito yung mga anak pa lang, dito na agad nilalagay. Yung pag pwede nang ihiwalay. Pwede na maghiwalay pag lalaki na sila. Nakatago sila ata, sir. Ay, mga ganyan. Diyan sila nakatago. Maliliit pa nga, no? Krillings. Krillings pa. Maliit pa. Okay. Tapos ihiwalay na yun, sir. Dadali na yun doon pag gano'n na siya. Ilang buwan na siya? Malaki na siya.
Pag makikita mo nang parang nagbublo na siya, ganun Oo, ba? ganyan. Pag magbublo na yung katawan niya, yung balat niya, Yung balat niya. Mga ilang months kaya yun, sir? ganito, Oo. mga 2 months. Ito, 2 months, di ba? Oo, Pag 2 ililipat na doon, mga ilang months pa? Depende sa malaki na sila. Depende na. Oo. Pero karamihan, mga ilang, ano siya, sir? Ilang months kaya siya? Mga 4 months ba? Oo, 3 ganyan, mga months. 4 months. 4 months. Dodoble Pero, niyan. Ganun. Hindi siya pwede, pag maliit pa sila, hindi pa siya pwede magkasama sa malaki. Bakit Kasi kaya? kainin, Ay, kakainin Oo. kainin sila. Fish. Kasi maliit pa sila. Oo. Yun pala. Okay. Ito rin yun, sir. Ito, wala tong laman. Wala laman. Walang laman. Nag-stock kami ng Tubig. tubig. Pwede Bukas. pala mag-swimming dito, sir. So, yun. Ito naman, sir, Yung may itlog. may itlog. Ito mga success, aquarium. Ito, oo. Nakatatago. Tatago siya, mga success. Ito yung may mga itlog. Oo. Okay. Ay, isang aquarium, isang ano lang, sir. Oo, isa lang. O kasi hindi pwedeng pagsamahin. Oo, hindi sila pwede pag may kasama. Oo. Ayan, mga success. Noon, malapit na yan. Ito, malapit na, sir. May baby creepis na. Ay, oo nga pala yun. Maliit ito. Ayun. Ay, mga maliit na. Halos talo, parang dumi lang Hindi siya. yan, mga pagkain lang Ay, yan. mga pagkain pala. Nandun sa... Noon. Ay, dun sa ano niya. Sa tiyan niya, sir. Sa baba. Ay, sa baba niya. Ay, hindi natin makita na ano. So, nandun yun mga sir. Walang pagkain para malapit. Pag may itlog na sila, konti lang pagkain. Ay, hindi siya pwedeng marami. Paano, saan kayo natuto, sir, na ano, parang tinuruan ba kayo? Or ano? Ano? Parang inanon lang kayo nila, sir, na parang sinabihan lang kayo kung paano. Pag paano na mapagpag yung mga... Yung dito, yung maliit, krillings. Maliit pa. May mga maliliit pa. Lagyan natin. Lagyan natin ng para maliwanag. Saan, sir? Ay, ito. Ito. Sa ilalim. Ay, sobrang liit mo. Ito na yung humiwalay sa kanya, no? Sa nanay. Mga ilang weeks to, sir? Weeks ba to o days lang? Mga days pa. Days lang to. Maliit pa sila. Tapos nakikita nyo agad, sir. Nakikita, grabe, sobrang liit niya, no? Sobrang liit. Ayan, nakahiwalay to, sir. Nahihiwalay niya sa ano. Tapos ito yung ano, ayun, kumakain nga siya. Ang saksin. Ayun. Aman. Hindi naman sila na ano sa ilaw, sir. Hindi. Okay lang sila. Okay lang naman sila sa ilaw. Hindi naman sila na-stress. Hindi lang. Okay lang sila pag may ilaw. Okay, kaya tago siya. Pag ganito, sir, magkano naman, sir, ang ano, pagbibili ng ilang man, sir, yung ano, para yung crayfish na binibenta? Depende sa malaki. Depende sa laki. Oo, malaki. Mga ano, sir, mga ilang ano siya, sir, ilang months kaya siya? Mga ilang months. Hindi ko alam kung ilang months na sila. Paano yung ano siya, sir? Paano yung mga bentahan niya, sir? Pag ano, for example, bibenta ka ng crayfish, gano'n kalaki yung ano, pag bibili, for example, bibili ako, ano yung mga the best na crayfish na pwede kong mabili? Trio. 600 yung trio. Ano yung trio, sir? Tatlo. Tatlo ang trio, tapos okay. dalawang babae, tapos isang laki. Isang lalaki, 600, sir. 600. Oh, grabe. Tapos ano yun, sir? Mga ilang months yun bago siya magbuntis, yung dalawa. Hindi ko alam kung bago sila mabuntis, hindi ko sila alam. Makita lang ko sila pag may buntis. Makikita mo lang, matatansya mo lang. I-check ko silang lahat. Hulihin ko yung mga may itlog, yung may buntis. Pero yung ano na yun, sir, yung ibebenta na yun, parang ano na siya, nagbuntis na ba siya or parang hindi pa, first time pa lang. Gano'n. Gano'n kahaba yun, sir, yung ganyan? Ay, tignan nga natin, sir, yung mga ready to, ano na. Yan, mga succeed, kukunin na natin yung, ano, titignan natin dito, yung mga ready. Ito, ready to release na to. Ito, sir, namatay, oh. Balat niya. Ay, alam ka namatay. Nagbalat pala. Ayun, okay. Bago yung papalungin yung patayin yung
Ay, ito. yung pump niya Oo, bago Para, ay may kuryente sir. may kuryente para safe sila. Safe sila. Okay. Kailangan patayin muna yung sa pump niya. Ayan, tukunin ni sir yung ano, yung ready to release na ito, ibebenta na to. Sir, nasipit ka na ba niyan, sir? Oo. Masakit, sir. Masakit? Masakit yung masipitan. Ano, nasipit. Masakit. Mga Ilang beses na ako nakasipit. Ay, nasipit. Masakit. Yun, oo, grabe mo yun. Yan, babae. Ito, babae. Malaman yung babae, mga 2 butas. Yung ganyan. 2 butas, babae yan. Saan yung malaman yung butas niya, sir? Yun, yung 2. Ayan. Okay. Yun. Ay, okay, yan. Babae yan, may Babae. 2 butas. Fiction. Okay. Ito, sir, yung ready na, di ba, babae? Oo, babae. Tapos, magkasama rin sila dyan ng lalaki, no? Oo, kasama. Ay, 3 na pala yan, trio. 3 na. Trio. Patingin nga ako ng lalaki mo, sir. Lalaki. Medyo laki-laki yung lalaki. Malaki yung lalaki. Sa babae. Kasi sa babae. Yun, ang lalaki, oh. Yung lalaki, walang butas. Ay, oo nga, wala nga siyang butas. Yan, yung may Okay. sipit. Ito, sir, yung talagang pinakamalaki na niya. Oh, O mas lalaki pa yan, sir? mas lalaki pa sila. Ay, mas lalaki pa. Pero hindi siya malaki. Pag malaki, hindi. Okay. Normal lang siya pag malaki. Hindi Normal lang siya sa pagkalaki. Hindi siya yung katulad ng ano. Parang ano nga siya, no? Shrimp, no? Parang shrimp siya, Yung isa, ano ginagawa ng isa, sir? Parang naglalaro ata. Na bago lang nagbalat. Kaya ganyan. Tingnan natin mga saksi bago nagbalat. Malambot. Pag kunin, malambot siya. Ayan, nga. Ito yung balat niya, Ito yung balat niya, Balat. Kaya pala, gumaganyan-ganyan siya kanina nakita ko. Yung sabihin, sir, lalaki na siya. Pag may magbalat na sila, malalaki na sila. Malalaki na sila. Sige. Yan, napay mas malaki. Lalaki. Mas malaki, sir. Lalaki. Okay. Ito, ready to benta na rin yan pag may bili, sir. Ready na yan. Ready na rin. Pag may bumili. Pag may bumili. Yan. Pag malaman may lalaki, may mga lahi ba yan, sir? O isang lahi ang lahat? ano? Italian crayfish siya, di ba? Ay, Australian pala. Tama ba? Hindi ko alam kung Isang lahi lang ba sila? O may mga lahi pa yung iba? mga iba. May lahi yung iba. Yung mas malalaki, parang ganun. Pero may iba akong nakikita, sir. Bakit ang mamahal nila? May iba 2,500, 3,000. Bakit ganun? Hindi ko alam. Isang piraso. O trio na yun, yung ganun. Mga trio na yan, pag ganyan. Trio na pag ganun. Ayun, mga saksi. Siguro masarap to pag ganun. Masarap yung ulamin. Naulam niya to, sir? Oo, nakatry na ko pag may mamatay sila. Okay. Masarap yung ano niya. So, yun, mga saksi. Ayan, yun lang yung ano, pag ano. At pag mag-ano pala, pag pupunta kayo, titignan nyo siya, kailangan dapat nakapatay yung ano niya, sir. Yung pump. Yung pump niya. Para safe sila. Para safe sila. Ayan, tatago na siya. Tatago na. Marami pa pala sila dyan nakasiksik. Oo, siksik sila. So yun mga saksi, syempre kung meron kayong meron kayong tanong, syempre pwede kayo mag-message sa page nila, sir, at ipapakita po natin dito. At kung paano sila kontakin, message nyo lang po yung page nila na yun, tsaka may number din sila na ipoprovide para matawagan nyo rin sila mga saksi. Pag gusto nyo bumili ng crayfish para alagaan, mga saksi. Ayan. Yung itlog, may itlog. Ito yung may itlog naman. Ayun, Yan. Ayan mga saksi, dito yung may itlog naman. May itlog. Malapit na yan. Di sir, mas mahal pag ganyan binili, no? Mahal. Kasi prepare na may itlog na siya Ayos. Hindi na malugi kasi may baby crayfish na. Tapos pwede mong haluan ng mga
ano bang tawag sa fish na to? Betta fish. Ano? Betta fish tawag dito, no? Mga Gapi. isda. Ha? Gapi. Ay, gapi. Ano parang may free na rin kayo na binibigay sir na ganyan pag bibili sila ng crayfish. Hindi, ibinta namin yan. Ay, binibenta din. Magkano isang ganyan, sir? Yung maliliit na ano? 12 yung isa. 12 pesos. Yung isa. 12 Para lang may kasama sila, no? Oo. Okay. Dami nang bumili dito, yung gapi. Pag may bumili sila ng crayfish, palit sila na yung Parang ngayon, sir, ito na lang, ito yung natirang stocks din. Kasi iba na benta na. nabenta na yung iba. Mga saksil, syempre, mag-message lang po kayo dito kala sir sa page na makikita nyo dito. At ito, grabe, ang dami na nilang lagayan po. At padami pa yan ng padami. Sir, maalam nyo ba kung ilan ang na-start nila, sir, dati? Hindi ko alam kung ilan sila na. Hindi pa, sir, no? Pero mga nasa isang taon na sila nag-aalaga ba? Mga 2 years na gano'n. 2 years na. 2 years. Okay. Kasi sila, sir, mga saksil na sa ibang bansa. Tsaka si ma'am nasa Manila. Parang bumibisita na lang si ma'am dito. Oo. Pag dating sila dito. Okay. Ayan. Ito mga saksil yung kanilang. Tsaka nakahiwalay dapat na andun yung Itlog. yung itlog, nangingitlog. Tapos, Hindi siya pwede ikasama sa yung kasama nila. Hindi siya pwede. Hindi siya pwedeng Kasi kainin yung itlog niya. Okay. Oo, so dapat nakahiwalay din mga saksi. Pati yung mga anak na maliit kasi kakainin din ng mga lalaki, yung mga anak. Oo. Kaya yan yung yun yung nagkaroon tayo ng idea sa pag-aalaga ng crayfish. At soon, syempre, tingnan natin, makapag-alaga rin tayo. Oo, rin tayo ng crayfish at mapaparami natin. Sige sir, maraming salamat sir. Kasi salamat sir. Opo, si sir ulit, Maraming anong pangalan niya sir? Yoyo. Si Sir Yoyo pala ang nagkaroon sa atin dito. Kaya sir, maraming salamat dahil pinakita niyo sa amin ang inyong crayfish farm. Ayan. Okay, thank you sir. Thank you sir.